baliktad ako. Nag-live shout out sa 16 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa aking live. Nag-live shout out sa atin guys. Live muna tayo. Live guys. Shout out sa 9 million in the house.
Shut up guys. Nagalog shout out. Shout out. Nagalog shout out sa 15 million. Nagalog shout out sa 13 million in the house. Salamat sa patamsak guys. Maraming salamat guys sa mga patamsak. Nagalog shout out sa 13 million in the house. Nagalog shout out sa 13 million. Nagalog shout out sa 13 million. Hello guys. Hello guys. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Nagalog shout out sa 15 million in the house. Salamat. Nagalog shout out sa 15 million in the house. Salamat. Nagalog shout out sa 15 million in the house. Musta kayo guys? Musta kayo guys?
Musta? Live tayo habang nagpaplansya. Live tayo habang nagpaplansya. Matagal-tagal akong hindi nakapag-live, guys. Eto na, guys. Pasok po kayo sa aking live. Happy Sunday sa atin lahat. Kumusta kayo? Kumusta mga buhay-buhay? Shout out to sa atin lahat, guys. Shout out to sa atin lahat, guys. Salamat, guys, sa inyong patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Salamat, guys, sa inyong patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Salamat sa anim na nagtamsak. Pasensya na kayo, guys, kung hindi ako nakakapag-live. Bibihira na lang ako mag-live. Kaya pasok na kayo sa ating live. Kuntuhan tayo. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan. Kuntuhan tayo. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan. Samahan nyo ako sa aking live, guys. Habang tayo ay namamalansya. Samahan nyo ako sa aking live, guys. Habang tayo ay namamalansya. Welcome to my live. Welcome to my live. Pasok po kayo sa aking live. Pasok po kayo sa aking live. Nag-live shout out sa 8 million in the house. Nag-live shout out sa 8 million in the house. Salamat, guys, sa inyong mga patamsak. Salamat, guys, sa inyong mga patamsak. Happy Sunday. Happy Sunday.
Maraming salamat sa mga nagpapabidi-bidi dyan. Maraming salamat. Sa napadaan, sa napasilip yan sa aking live. Maraming salamat guys. Malaking tulong na rin sa akin yan. Mega love shout out sa 11 million in the house. Guys, patamsak naman. Baka naman pwede. Mega love shout out sa 11 million in the house. Guys, patamsak naman. Baka naman pwede. Shout out sa 15 million. Patamsak naman guys. Baka naman pwede. Samahan nyo ako sa akin live habang tayo namamlanta ng yung room ng mga bata. May pasok na kasi bukas, kaya namamlanta tayo. Subscribe kayo guys. Subscribe daw kayo guys, sabi ng apo ko. Subscribe daw kayo guys, sabi ng apo ko. Shout out sa inyo guys, shout out. Shout out sa inyo guys, shout out. Pwede po kayo magbaba na inyong mga bahay dyan guys. Pwede po kayo magbaba na inyong mga bahay dyan guys. Nag-love shout out sa 13 million in the house. Nag-love shout out sa 13 million in the house. Salamat guys sa inyong pagbisita sa aking munting live. Salamat guys sa inyong pagbisita sa aking munting live. Salamat guys sa inyong pagbisita sa aking munting live. Shout out po sa 11 million. Shout out po sa 11 million. Guys, patamsak naman guys. Baka naman. Guys, patamsak naman guys. Baka naman. Guys, patamsak naman. Tamsak lang kayo, sapat na. Tamsak lang kayo, sapat na. Tamsak lang kayo, sapat na. Shout out sa atin guys. Shout out sa 6 million. Salamat sa mga nag-i-stay sa aking live. Salamat sa mga nag-i-stay sa aking live.
Mega love shout out sa 6 na tao dyan. Maraming salamat. Mega love shout out sa 6 na tao dyan. Maraming salamat. Mega love shout out sa 6 na tao dyan. Maraming salamat. Salamat sa nagpa-member. Salamat sa nagpa-member. Salamat sa nagpalipad. Salamat sa nagpalipad.
Nagalag shout out sa 8 million in the house. Nagalag shout out sa 8 million in the house.
Hawak mo ang beat. Hawak mo ang beat. Uh,
Hmm. Napati ka na kaya namamalag ka ta, nakula ka na. Hindi na dapat si Lolo, matanda na si Lolo. Kung na naglalaba ako pa namamalag siya, grabe. Tamad-tamaran niya ngayon. Kamay mo, magplansya ka ha. Ingos-ingos ka na dyan. Pas mo ba gusto? Tiga. Ay, nako. Pas mo ba gusto? Tiga. Ay, nako.
So, ano? Ginagamit ko eh. Ginamit ko nga mamaya. May daw kasi. Kukodin mo ko. Kukodin mo ko. May daw kasi. Ay no, narinig ko. Hi guys. Dudu, oh, taon na. Nadudu si Eli? Wala nang chili. Sa ano? Hugasan? Hindi na. Wala Hindi. dahil dahil chili sa akin. Bakit? Nalabas ba? Sa ano? Hugasan? Sana ako ni Ken. Bakit? Bakit nawala? Sana ako ni Ken. Saan? Ang gulong talaga yun. Saka yung mga. Bakit nawala? Bala kayo na. Nasira yung kay Ken daw lang. Hanapin yung sinila. Nalay mo si Dudo. Ugas mo pala rin. Sigurado ka ugasan na? Dahil ugas na. Naugasan na to. Sigurado ka ugasan na? Nako. Alalahanin nyo ha, lalong lalo ito ni Cole. Hindi. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42.
sabi ano eh. Mas three. Five. 10. 20. 40. Ano? Ano una nga? 40. 80. Huwag baby. Capacity. Aba, iwan ko. Ito may tanong. Ito, 4 divide 5. Ito, divide 5. Di ba no, ano, magbibilang ka ng 2 hanggang 5? Mm-mm. 2. Ay! Hindi, 2 divided by 10. Ano kaya yun? Pwede ba i-divide dun to sa 10? Oo. Pwede yun. 2, 4, 6, 8, 10. Lima. Times yun ang sinasabi mo. Ha? 9 times kapag. Ikaw nga. Ikaw, ikot na natin. 9 times 5 times 9. Wala din ko alam siya. Ikaw nag-alam. Dito. Ay, dito. Dito. 100. May plus na. Ikaw tatanungin ko. Ilan, ito. Ilan ito. Yung laan yung sinasabi ko. Ten. 1 digit nga, 2 digit mo. Kasi ano eh, 1 digit. Tapos kunwari, 1 hanggang 9. Kasi 1 digit na naman, 2 digit. Dalawa, kunwari, ano. Kunwari, hanggang 10, 99. Digit. Hanggang 99, ang digit. 3 digit, ano, kunwari, 1,000 to 1 million kaya ba? 1 million kaya ba? Ano? Ito. Digit. Digit? 2 digit? 2 digit? Wala, may channel. Bahala kayo. Matutudid-dikit kayo dyan. Digit? Papawder lang ako, mama. Ilan yung hintel? Ilan yung 9? 1 digit. Di ba ang 10 is 2 digit? Siyempre, dalawa na yung bilang nun. 0 at saka 1, di 10, 2 digit. Wala pa sa amin yun. Kaya pinag-aralan namin yung kasi iba na. Kalimutan ko na, hindi yung tinituro. Tanong nga kami kung alam pa namin yung ano,
Perimeter. Ah, perimeter. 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 Ah. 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 Three. Three digits? Ay, four! Ay, four! Hindi. 1,000. 9,000. Kala ko ba hanggang 4? Lang. Sabi ka hanggang 9,000. Ano? Kayo, Nicole, pag nagpukang kami, sino nagtuturo sa inyo sa math pagkahapon? Yan ang, kaya ka nalabas ng 2:30. Ilan kayo? 10. Oh, di ba 10? Ay. Sali sa Hindi aral. napasok ng iba. Kung makatin ka lang na magkatanga para matuto ka sa math, mahina ka sa math eh. Para matuto ka. Lo ka mo yung nakaraan, nagsasang kamay. Salamat. Ano sinagot mo? Ano kasi dami nagtaan. 80. Tama. Ikaw din ate, magtas ka din ng kamay mo. Saka lumang sagot. Ano? Okay, alam mo yung poultry animal? Ken, alam mo yung poultry animal? Poultry! Ang poultry animal. Poultry animal. Ang poultry animal.
dyan.
Bye-bye na guys.
isang mapagpalang hapon po sa atin lahat, o happy Sunday. Mag-end na po tayo ng ating live. Palobot na po ako. Bye-bye. Ingat po ang lahat. God bless you.